You threaten the budget of different agencies of the executive because the officials refuse to attend to your hearings. Ito yung mga pang-abuso talaga itong masabi ko sa gobyerno pag demokrasya. Itong separation of powers, co-equal and everything. And they threaten to paralyze government. I challenge you, do it. Pag kayong mga hearing, reduce the budget by 1/3. Hinahamon ko kayo. Gawin ninyo yan. Mautak mo kaya kayo. Kaya ako, ordinaryo lang, 75. Pero kaya ng utak ninyo, sige. I challenge you. Yung tatatakot ninyo, mga sekretary. Anong sakit ng, ang sekretary? Kaso lang itong, you are before gentlemen. Tignan mo, sigaw-sigawan mo yan, makita nyo balang araw, it will come to a head. And then it would not be good for everybody in this republic. Tignan mo, subukan mo. Reduce it by 1/3. I challenge you. Huwag kang magtakot, gawin mo. O zero budget mo ang Office of the President. Sige nga. Gawin mo daw. Bakit? Abot ba yung pera ninyo kung hindi magdaan sa akin? Kung hindi ako mag-release, tit for tat. Kala nyo, kayo lang marunong. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.